Every single day, I'm gonna Pagbasang marungko. Halaman. Ha, ha. He, he. Hi, hi. Ho, ho. Hu, hu. Ba, ha. Baha. Ka, ha. Kaha. Hu, la. Hula. Ku, ha. Kuha. Hi, ka. Hika. Hi, lo. Hilo. Su, ha. Suha. Ha, ba. Haba. La, hi. Lahi. Lu, ha. Luha. Pu, li. Puli. Pu, ni. Puni. Da, hon. Dahon. Ka, hon. Kahon. Ha, pon. Hapon. Ka, he, ra. Kahera. Hi, pon. Hipon. Bu, hol. Buhol. Ha, tol. Hatol. Ha, tid. Hatid. Hu, kom. Hukom. Hag, dan. Hagdan. Ma, sa, he. Masahe. Ba, ra, ha. Baraha. Ha, la, man. Halaman. Hi, ni, nga. Hininga. Baha. Kaha. Hula. Kuha. Hika. Hilo. Suha. Haba. Lahi. Luha. Huli. Puni. Dahon. Kahon. Hapon. Hipon. Buhol. Hatol. Hatid. Hukom. Hagdan. Kahera. Masahe. Baraha. Halaman. Hininga. Korona ng hari. Tahol ng aso.
Hipon sa plato. Piniritong hito. Matamis na suha. Higad na dahon. Huni ng mga ibon. Ahas sa hagdanan. Mga halaman sa bakuran. Masarap pakinggan ang huni ng ibon. Malakas ang tahol ng aso. Malago ang mga halaman sa hardin. Mataas ang hagdan ng bahay namin. Mang Danilo at Aling Helen. Si Mang Danilo at Aling Helen ay mag-asawa. Si Mang Danilo ay mangingisda. Nakahuli siya ng maraming hito at hipon na dinala niya sa pamilihan. Habang si Aling Helen ay naghahanda ng kanilang hapunan, ay may nakita siyang ahas. Ang ahas ay nasa haligi ng kanilang bahay. Napahiyaw siya at mabilis na tumakbo palabas ng bahay.